construction which kaya ko naman so sinubukan ko so nag construction ako na matagal din siguro mga 5 years nag pandemic noon diba na stop mm -hmm. lahat ng trabaho namin kasi oh. nga dahil sa pandemic uh -huh. so doon ako nag start mag negosyo doon ko na umpisa yung mag tinda tinda sinubukan ko mag tinda muna ng mga sigarilyo kapi mga merienda mga ganon mm -hmm. mayroon akong friend na magaling magluto nagsuggest sa akin bakit hindi mo lagyan hindi natin lagyan ng pagkain kung may pera ka naman pambiling kaldero, mga ganyan. Hmm. Tapos pambili ng mga lulutuin para magkanten tayo. Siya nang bahala magluto, ako yung namuhunan. Doon ko natutunan yung pagninegosyo. Nag-start ako doon magnegosyo. Hmm. Ano yung mga hindi mo makalimutan nung ikaw ay lumalaki sa hirap. Yung alam mo yung mahirap ka na tapos lahat pa ng discrimination nasa sayo pa. So ang hirap nung tanggapin para sa akin. Pero doon ko rin nasubukan, natutunan talaga na maging matatag na lumaban sa buhay at tumayo sa sariling paa. As sa ilalim ng tulay kayo nakatira? As in, okay. sa ilalim talaga kami ng tulay nakatira. Maipis yun di ba? sa kamadaga? Meron, nasanay na din kami. Nasanay na din ako. Ano, may alaga ka bang ba ipis o daga? Marami. <laughs> Naalaga, nung una muna nahirapan ako silang kasama, pero nung tumagal na yon, naging alaga ko na si <laughs> Nai, <napong> no, <nakaka> <laughs> magkaibigan na kami. Saan lugar 'yon? Anong lugar 'yan? Ah, sa Pasay po. Ah, Pasay, din. Oh, Pasay din. So nakin Pasay ka? Oo, halos dyan na din ako, ano, dumaki. Nung nag-umpisa ka, di ba, nagbebenta ka ng mga yosi, di ba? Oh, nag-iipon ka ba? Nag-iipon ako. Ang kagandahan naman doon, kasi nag-iipon ako, habang kumikita ako, nag-iipon ako. Paano mo ang sa pag-iipon? For example, kumita ko ng 200, 300, mm. or 500, pinatabi ko yon. Susunod na ipamili kung maubos yung ano, paninda ko. At saka, kung halimbawa, meron akong gustong bilihin, gusto kong bumili ng bike, mm. so meron ako pambili. mga ganon. Ako kasi ang mindset ko, pag meron ako isang bagay na gustong bilihin, gagawa ako ng paraan talaga, pag ko siya para mabili ko siya. Ganun ako eh. Oh, pero may mga iba kasi ang ginagawa, inuutang muna. 'Di ba? Inuutang tapos huhulugan. Hindi ako nakapagtry na nangutang muna ng puhunan bago hulugan kasi nga wala nang papautang sa akin kasi <laughs> syempre <laughs> O oh, di ba kasi di ba, ang tao kasi ngayon ganito yan eh. yung real talk tayo, no? Oh, oh. Pag nakita kasi nila na alam nilang wala kang pangbayad, oh, oh. hindi kanila bibigyan ng pagkakataon para pakatangin kanila. Yan naman talaga yung totoo. Ay, eh, di ba yung mga time na yun, down na down ako sa buhay. Sino yeah. ba namang tao yung magpapautang sa akin, ba? Oh. Wala talaga. Kasi nasubukan ko rin wala, wala nagpautang kahit mga friendship. Ang kaganda lang sa akin siguro kasi hindi ako nag-start doon sa utang. Talagang pinaghirapan ko talaga, pinag-ipunan ko. So nung binilang mo yung ipon mo, yung pinakamalaking ipon, magkano yung naipon mo? Yung unang ipon ko, yun nga nakabili ako ng kaldero nakabili ako ng cart doon oh. sa pagpapares siguro mga 20 to 30,000 man wow, guys yung cart pa lang wala pa pong ano yun eh wala pang mga kaldero cart pa lang with motor nag-starts mm. na sana sa 20,000 plus okay tapos kaldero kasi malalaking kaldero yan eh nasa mm. 35 ganyan oo uh -uh. plus yung mga sandok mga mangkok oo uh -uh. So mga gagastos ka rin siguro pag mga secondan lang, mga 50k. Doon ako kumuha ng ano, ng pinangpuhunan ko. Doon ako nag-ipon. Ilan ang bumibili nung umpisa? Nung umpisa pa lang talaga, hindi pa gaano kalakas. Oo nga. Tapos lalo na doon sa lugar namin, Sir Chinky, kasi marami kami magpaparis. Puro kami pare pares ng tinda, Bifaris, tapos mami, Oo. ganyan. Ganun Oo. lang naman kasi parang pareho kayo. Ako, parang ang customer is hati, -hati at saka nang sasawa na rin. Tingin ko lang ha. Hmm. Sabi ko ano kaya, nag-isip ako, ano kaya ang ititinda ko? Nakakaiba dito sa mga nagtitinda para maiba naman. Ta Tama. ba? oo, So, inaisip ko yung Paris Overload, yung Lutsun Kawali. Si Charong Bulaklak, oh. ginawa kong Paris, tsaka pinangalanan ko siyang Overload. Pinakas ko din siya sa isang soft drinks for 100 pesos. Ayun po, dito ko nakilala yung Diwata Paris Overload. Maraming nagbebenta pare-pareho. Parang tindahan sari-sari Store. Pare-pareho lang yan eh. Yes po, opo. Ang ginawa mo na hindi mo namalayan, yung tinatawag natin USP. Alam mo USP? <laughs> hindi nga po. <laughs> <laughs> Ang ibig sabihin niyan, Dayo, is this. Unique Selling Proposition. Ay, unique... Yan, oh na ikaw lang ang na nakaisip, di ba? Ikaw lang yung naiba ka talaga. Nung ginawa mo yung 100 pesos na overload pares, o oh, so, paano naman yung progreso? Ilan ng taong bumibili sa isang araw tapos yung parami? Ayan, ah, yeah. nung una muna, ba diba sabi ko nga, pag umpisa pa lang talaga, hindi pa kilala, mm -hmm. tapos konti pa lang din talaga muna. Kasi ang sa akin lang naman, mabumalik lang kagad ka yung puhunan. O kanya sa akin, tuloy-tuloy yung laban. Basta laging bumabalik yung puhunan tapos masurder ko lahat ng expenses ko. So tuloy-tuloy lang kahit na tumabla na lang or kumita ako ng kahit isang dam pesos lang. Okay lang yun, basta tuloy, -tuloy Hanggang sa ito pa, hanggang sa dumami ko customer, kasi nga, siguro worth it naman sa 100 pesos. Yung mga kumakain, nagre-recommend sa mga kakilala nila. Hanggang sa dumami ng dumami, mayroon pang nag-vlog, nakilala pa ako, lalo na ngayon. So ngayon, sobrang dami na po ng customer ko, kaya nagpapasalamat po ako. Oh. pinusko din talaga na nilagyan ko yung pangalan, hango doon sa pangalan ko dati, na Diwata Paris Overlord, para at least madali nila akong matandaan. Kaya naging Diwata Paris Overlord Galing, ang galing so, mo. Oh. So ngayon, ang next, paano naging progreso? diba' oh, oh. di ba yung pag-unlad? Pag-unlad, o oh, di ba? Paano ka nakakaramdam na? Ano yung unang binili mo nung kumikita ka na? Ayan unang binili ko di ba motor tapos sinunod ko syempre yung bahay ah motor muna motor muna tapos ano mo ng cash yes bumili ako ng cash Oo. oh. Kasi, pangarap ko talaga yung motor talaga noon pa kasi naging motor ko dati is na second lang ng mga nagagamit pa naman pero may pangarap ko motor talaga na pinag-ipunan ko yung Aerox pangarap ko talaga yan wow so binili unang binili ko nung kumikita na ako oo oh, oh. pagkatapos ng motor tapos nag-ipun ako bumili ako ng bahay talaga bahay na rice lang siya pero okay naman kasi mm. malaki tapos may tindahan. Nandun si Madal ngayon mm. sa bahay ko. So okay na yun kasi ates masip kami doon. Saka... So wala ka na babayarang upa? Wala na. Wala na kong <laughs> Hindi ka natitira sa ilalim ng tulay? Hindi na siguro. Bininta ko na yung tulay. <laughs> <laughs> ngayon hindi na po ako may ari ng tulay. Hai, na <laughs> Tapos ano, next na ano ko na binili ko sa sakyan naman. second oh. hand lang siya pero okay. at least. Nagagamit ko siya kasi malayo kasi yung bahay ko sa Pasay, Quezon City yung bahay ko. Huh? Tapos minsan pagod na oh. rin ako. Oh. Pag umuwi ako sa iba, maghapon ako sa trabaho doon sa tindahan ko. Mm. Hindi ko na kayang umuwi. Tapos dati kasi natutulog lang ako sa gilid ng tindahan ko pag hindi ko na kaya yung katawan ko. Mm. Pagod na ako. Pero so, at this game sa kanya. Hindi na. ako safe. Kaya bumili ako ng sasakyan para service ko na din at the same time. Pag natulog ako, mas secure ako na walang mamawala na gamit kahit nasa gilid lang ako ng kalsada ganyan. Ano pang pangarap ng isang diwata? Ayan ang pangarap ko pa. magkaroon ako ng maraming branches aking Diwata Paris Overlord. For example, mayroon ako sa Quezon City. Yung matagal Quezon City, hindi na pupunta ng Pasay Lama. para kumain. Yun ang mga plano ko ngayon. Mm -hmm. Sana nga na ibigay sa akin ni Lord. Eh, sinuhingan mo ng tulong para matulungan ka para magano. Ayan, kaya nga nandito ako ngayon para humingan ng tulong sa iyo. <laughs> <laughs> alam ko naman matulungin ka pagdating sa mga business, sir. Oo <laughs> naman. Tut tutulungan kita. Tutulungan kita. Hindi, alam mo, sobra akong proud sa sa'yo. Maraming salamat. Sobra akong proud sa'yo. O ano naman ginagawa mo ngayon, 'di ba? Syempre, eh kumikita ka kahit ko Kasi, eh pinakita mo nga sa akin kahit malakas ang benta, hindi naman hindi makita kita lahat 'yun, eh. 'di ba? May puhunan 'yun. So, ano ginagawa mo na ngayon sa pera? So, ang plano ko talaga ngayon nag-iipon ako para actually may pang-upa naman ako, siguro kaya ko na mangupahan pag may kita akong pwesto na pwedeng upahan ko. So yon, tapos magtatayo ako ng Diwata paris overload nga. So yon ang pinaplano ko talaga ngayon. Habang pag kumikita ako, pala mo may kumita ako ng 5,000, 1,000, iniipon ko talaga para doon. So yon ang mindset ko ngayon. Uh, may na napanood din ako eh, 'di ba? Lately hmm. na may tinuro ng kasi ano yung multo? Ay si Otlom opo. Oo, sige, kwento mo naman ano nangyari. Ah uh, kasi uh, ako kasi searching churching yung mga ganyan kasi ang uh, sitwasyon ng pamumuhay ng tao, uh, medyo magaan yung loob ko kasi nga nanggaling ako diyan. So sabi ko hanggat may chance sana Kung kaya kong tumulong ng isang tao Bakit hindi? Lalo na pag-LGBT member Kasi LGBT member po ako mm. So yung kay Utlong po Inupiran ko siya na magtrabaho sa akin mm. Tapos sabi ko kilala ka naman sa social media So pwede ka rin mag-vlog mm. uh, kita ng cellphone <laughs> Bukod sa may cellphone ka, magkatrabaho ka pa, may sahod ka sa akin. Tama. So magandang opportunity. Kasi sabi ko, masarap pa rin kumita ng pera pag pinaghihirapan natin Tama. sa liya nating sikap. So yun, so sinupad ko, binihan ko siya ng cellphone. Oh. Para lang din doon sa mga nagtatanong kung anong nangyari kay Utlom. So binihan ko siya ng cellphone, tapos after sa Pasay Mall kami bumili. After nang binilihan, hinatid ko na siya, papunta na, sa, na kami sa tindahan ko kasi mag-umpisa na nga kami. Sabi niya, Oi, daw muna siya doon sa bahay nila, may kukunin lang siya tapos lang siya doon sa Babalik. tindahan nila, ano? So, buwindiya, Nakasasakyan kami dala ko sa sakyan ko, papunta sa tindahan, nagpababa sa buwindiya. Hindi na siya bumalik, hindi siya nagduty sa akin. So, 'yun po yung update kay Otman. <laughs> In other words, nabudol ka. <laughs> <laughs> ka. Hindi, minolto ako ni Utlom, char. Ginos ka. Hindi kasi ako naman searching, 'di ba sinabi ko na na hanggat kaya kong tumulong kung kaya ko naman, wala na kasi tayong magagawa kung yung taong gustong tulungan natin mm -hmm. ay tulungan yung sarili nila. Kung, kung, kung anong gusto nila gawin sa buhay nila, wala na po tayong magagawa doon. Kasi Tama. ako naman yung part na gusto ko sana makatulong, so ginawa ko naman kaya lang sila yung ano. Alam mo, so, ito lang ang leyo, habang pinapanood kita at habang nagsasalita ka, nakikita ko yung ano kabutihan ng iyong pusa. Sabi nga, naniniwala kasi ako, pag nag-share ka ng blessings, mas maraming blessings na babalik sa iyo. So, naniniwala ako doon. Kung may chance naman tayo na para makaunahon sa kahirapan, bakit hindi natin gawin? Palakpakan naman natin si ano? <laughs> ngayon, ilan na empleyado mo? Ano? Kasi kung nasa 30. 30? Magkano pa sweldo ngayon? na 600. Wow, ah, talagang minimum ka, talagang ano, extra. Kasi mahirap din naman din talaga yung ginagawa namin, halos 'di ba, magdamag. Pero ano, dalawang shifting ako. And, so 15-15 'yun. Mm -hmm. 12 hours, 12 hours. So ngayon, ah uh, yeah, kung ka ng pagkakataon na lumago pa tuloy-tuloy ang iyong negosyo, Uh, anong gusto mong ang pangarap. May mga pamangkin akong na-stop sa pag-aaral kasi dahil sa financial problem. kung magkakapira ako, pagtutuloy ko yung pag-aaral nila. So, kung papalarin po tayo, yun po yung mga pangarap ko talaga sa buhay. So, ngayon, ang tanong ko sa iyo ngayon, uh, dayo. meron hmm. ka na bang ano, uh, emergency fund? Ah, uh, meron naman ah. Oh. Ay, ano yun, emergency fund. <laughs> sumagot, pero hindi alam kung ano. Meron daw siya. Hindi, ito paliwanag ko. Okay lang ba? Nabigyan kita ng konting... Oh, uh, sige, kasi hindi ko talaga alam. Sinagot ko lang ng yes, pero hindi ko naintindihan halos. <laughs> Ang ibig sabihin ng emergency fund, yung buwan na nagastusin mo sa bahay. Uh, kunyari, halimbawa lang, let's say 20,000. Sikapin mo na makaipon ka ng at least tatlong buwan hanggang anim na buwan na 20,000. So mga ano yan, 60 to 120,000 yun. Bakit? Huwag naman sana, let's say humina o let's yes, say may of nangyari, of uh, meron kang itatawid na tatlong buwan hanggang anim na buwan na hindi ka ma-stress, hindi ma mo kailangang mautang. Yan ang unang kailangang magawin. Kahit na linagay mo sa negosyo mo lahat yan, eh kung wala ka nun. Wala ka nun. Walang pambayad sa Korean tubig. Oo, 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 diba? That's number one. Yes. Number two, pag meron ka ng pera, pag nasecure na, na natin yun, ang next na gagawin mo, yung pag-expand ng business. Yes. Wag mo nang bibili ng kahit ano. Okay na yung nabili mong sasakyan, mm -hmm. okay na yung motor. Okay. Lahat ng gusto mong i-ano, dapat ibalik na sa negosyo. Correct. Pag kumikita na ulit yung negosyo, yun na. Doon ano? do, do ka nang, ika nga magpaka-LL. O meron ka ba itatanong sa akin? Ako lang naman, ano, parang kumuha na din ako ng idea. Di ba kasi, mm -hmm. kilala po kayo sa larangan ng pagbe-business. Mm -hmm. Papano, nagtuturo ka ng papano mag So, mm -hmm. maraming salamat kasi. At least may mga natutunan ako sa'yo ngayong araw na ito na i-apply ko sa sarili ko oh, in the hindi. future. Hindi, hindi. Alam. At saka gusto kitang gabayan. Maraming salamat po, Sir sa Chicky.